kayong lahat. Please don't mind na maingay po kasi meron pong nagko-construction sa kapitbahay namin. And the other side, nandito po si Rasmus na lambitin. So Rasmus, please behave. Mommy is vlogging. So welcome everyone to our channel. Hello! So, ayan everyone! Hello po! So, for today, gusto ko lang i-share po sa inyo ang aking nakaraan pa na gusto kong i-share sa inyo pero wala po akong time mag-edit. Pero ngayon, i-share ko po sa inyo. So, please don't mind yung nag-grinder sa kapitbahay. Lalakasan ko lang yung boses ko. So, today, nagkaroon ako ng time na isingit yung pag-edit ko about dito sa gusto kong i-share sa inyo. I-share ko sa inyo yung aking little business, which is kaka-start ko pa lang na magtinda ng aking Meyer Desire lip tint. So, meron po akong 2 kinds of lip tints. Yung oil-based matte lip tint and yung isa yung multi-use lip tint. So, for all the ladies, baka magustuhan ninyo, mabibili nyo po ito sa aking Lazada and sa Shopee. So, gusto ko lang i-share ito. It's not about to brag. Gusto ko lang i-inspired kayo na there is no impossible if we really want to do something. So, as I've always said, stay positive, always choose to be happy, and always do what makes you happy as long it's right. And wala tayong naapakang ibang tao, then everything is fine. So, yun, stay positive tayo at gawin natin ang lahat na makakapagpasaya sa atin as long na kaya natin. So, ngayon, sana maka-inspired sa inyo na mag-try ng little business. Depende yon sa type ninyo. Any kind of business naman ay pwede mong i-try. So, ako, ang kaya ko ay yung ganitong way lang. Kaya ito muna yung pinagkakabalahan ko ngayon. So, papakita ko sa inyo. So, nandito yung aking mga sample. Una, ipakita ko muna sa inyo ang aking multi-use lip tint. Ayan po siya. Ayan. Meron akong 4 variants. Meron akong... Anyway, siguro may tatanong mo kung bakit ganito yung print ko. Kasi ang lip tints ko po ay COVID-inspired, pandemic-inspired. So, itong pandemic, ito yung nag-push sa akin. Ito yung nagbigay sa akin ng way kung bakit ako nag-isip ng ganitong way. Especially ng ganitong label. It's funny, it's silly, kasi bakit naman sa dinabi namin ng mga pwede mong maisip na label, bakit pa yung COVID? Sabi nung iba. Well, as I've said, itong COVID, itong pandemic, ang nag-inspire sa akin to push to do something. And because of that, kaya meron akong lip tints na cover na COVID-inspired. So yun. Ayan. Ayan siya. Ayan. Simple lang yung label niya kasi yung label nito ang gumawa ang aking kapatid. Ako lang ang nag-sketch. So, ayan. Maingay po talaga. Pagpasensyahan nyo na po. Kasi ganun po talaga dito sa amin. Maingay po talaga. So, sana naririnig nyo po yung boses ko. So, as I've said, ito na po yung aking multi-use lip tint by yours truly. So, ay ganun. So, meron tayong variant na vaccine. Meron tayong isolate. Meron tayong quarantine. And meron tayong novel. O, diba? Relate sa pandemic. And ang color ko is from dark to light. So, meron tayong dark na red to light. And meron tayong parang brown to light. So, nag-swatch na ako dito. Ito po yung swatch ko kagabi. Tinan mo, hindi pa siya nabubura. Kasi ano talaga siya, matte. Hindi naman siya fully matte, pero matte siya. Yung kahit pa paano, hindi siya ganun kadali na matanggal. Then, anyway, yung isa naman na gusto kong i-share sa inyo, ito naman na
oil-based matte lip tint ko. So, ito po ang aking oil-based matte lip tint. COVID-inspired din. And meron din akong 4 na variant. So, ang una, si Cobida. Di ba kaloka ang pangalan? Well, ako lang ang meron nito. Ako ang original. Sabi ganun. Pangalawa, si Pandemia. And pangatlo, La Corona. O, di ba? Social. And pang-apat, si Distansya. So, gets nyo na kung bakit ganyan yung mga pangalan. Like, Distansya, Distancing, Pandemic, Pandemia, La Corona, Corona, parang ganun. COVID, mga ganun. Alam nyo na. Basta yun na yun. Pandemic, COVID-inspired lip tint siya. Tapos, makikita nyo rin, meron din siyang virus dito. Tapos, Meyer Desire Oil-Based Matte Lip Tint. Pwede siya dito, o pwedeng dito. Pero ito, pwede dito, pwede dito, o pwede sa lips. So, ito, 5 ml, and ito ay 10 ml. So, mas mahal ang bottle nito at mga ingredients compared dito sa 10 ml. So, ano naman siya, affordable, and matagal mo na rin siyang magagamit. So, depende to sa mga skin tone natin, sa labi natin. Kung acidic ka, syempre iba ang reaction ng different kinds of lip tints na ipapahid mo sa skin mo. So, yan. O, diba? Iba ang cute niya. COVID-inspired, may virus siya. And ito naman, may virus na parang dilaw. So, ayan po siya. So, gusto kong mag-swatch, kaso nga lang, next time na yung vlog ko about sa swatch. Okay? So, ayan, ngayon ko na napansin buhag-hag ang buhok ko. Kasi lagi ako naka-van, yung nakaganito sa buhok ko kahit gabi. Tapos ngayon ko lang siya tinanggal, kaya medyo messy yung hair natin. But, please don't mind. And, namamalat din yung mukha ko dahil sa mga nilalagay ko sa face ko na yung sa acne. And, yeah. So, gaya na sabi ko, magsuswatch po ako next time sa vlog ko. And kung may gusto kang katanungan, please don't forget to comment down below and para masagot kita. So, ito po ay available sa aking Lazada and sa aking Shopee. Sa Shopee ay Meyer Desire. Wala pa nag-order sa Shopee ko kasi bago lang. Pero yung MC shop ko sa Lazada ay mayroon na rin nag-order. So, kung interested ka, beautiful ladies, at sa mga may jowa dyan na mahilig sa lip tint, pwede niyong bilhan ng inyong mga jowa, kapatid, or magulang. So, yan. So, ito yung finished product ng aking oil-based matte. Naka-plastic po siya. So, sealed po siya. So, yan. 4 variants, multi-use lip tint, and 4 variants ng oil-based matte lip tint. So, yun. Diba? Walang masama mag-try ng kahit anong little business. Basta bukal sa loob mo at basta happy ka. So, yun lang. Sana naka-inspired sa'yo na nanonood nito. So, kung ano ang hilig mo sa buhay, you can try something. And kapag nag-fail, it's alright. Importante, nag-try ka. And to fail is to learn. Kung nag-click, ay be grateful and yun, na maging masaya ka kapag nag-click. So ako naman, nag-try ako, let's see what will happen, may God bless me. So yun, lakas ng loob lang. Kaya sabi ko, lagi kong sinasabi sa sarili ko na kahit meron ka lahat, pera man, mga tao sumusuporta sa'yo, or whatever man, mataas yung klase ng pagkatao mo na I mean yung parang popular ka ba? Kung wala ka naman enough courage to do something, wala rin mangyayari. So, everything is start from our heart, from within, kung talagang malakas ang loob mo. Makapal mukha ko. Kaya wala akong pakialam sa ibang sabihin na, bakit ka nag-try ng ganyan? Ano naman yan? Hindi naman click yan? Or, sabi na, palitan daw nila yung label ko. Bakit? Gusto ko to di ba? Ito ang gusto ko, ito ako. So, yun ang tinda ko. Kaya, don't mind sa mga nagda-down at sa mga negative thoughts. So, push lang ng push. To fail is to learn. Kapag nag-click, magpasalamat. And, mas gawin mo pang much better. So, ayan, pakita ko sa inyo yung glimpse ng aking mga lip tint. Thank you everyone for watching!
ng aking lip tint. So, ano po masasabi ninyo? Maganda po ba yung label ko or pangit or whatever man. So, anyway, thank you everyone for watching at sana na-inspire kayo and always take care of ourselves and be happy always. So, for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye everyone! Bye-bye mga kamar! God bless!